Hello mga subscribers, this is Modern Manggapeng. So ngayon po ay December 31. Ayan po. So this is our therapy for today kay Nanay Saling Pangan Miguel. Ayan. So kami po ay magkakaroon ng walking. Ayan. Makatanya nila. Ako mamakukin. Oh. Baka mo ha. Burat kami. Ayan. Masya kami darang peli. Push! Marat sa kanila. Kalino ning kaya mo ni Manggapeng. Dahil siya pakiyabi. Ayan o. Buti mo muna yung mga anak mo, Happy New Year. Happy New Year mga anak. Ayan. Sa lahat po ng mga nanonood po, ayan, ang aming journey ni Nanay Saling sa inyo po lahat. Hindi bagong taon, ayan. Oh, sa aming viewer, Katipe, shout out! Ayan, oh. May bitaw na, oh. Ayan. Pelyo. Ayan. Papain ko rin. Ano? Ganda ng t-shirt mo. Ganda ng kulay mo. Color of the year. Diretso tan. Ikilop. Ilog mo. Wala tayo makaroon trip na makilig. Natin pa rin. Gimit mo yan. Para wasit. Ito lang. Pwede. Step, step. Whoosh! Very good. Ayan. Sabay na, step mo na. Okay, step. Step. Ambil. Whoosh! Very good. Technique. Yan. Ano? Oh. Alam ka lang to. Oh, ito ko katapaya. Ali, baka rin. Tanaw ba yung tanaw mo? Hindi exhale. Bukhang power. So, thank you, Lord. Thank you, Lord. Ayan, masang ganda mong sinabi. Ayan. Wala na yata. Ito yan? Ting. Hindi pa? Ba? Happy New Year! Happy New Year, baray. Albeme na yan. Oh, alpenia kanina po lang tayo. Yan, so this is our second set. Magagawin namin sa kanyang long walk. Kaya pa? Landa na. Sige. Para... Haba ba ka tagluan? Wow, siyempre. Round trip. Round trip. What is it? Wow. Meron siya low. ko. Masikap ka. Ay, sasabihin nyo. Wow, ito yung program ko sa Bintia ka. May kadata mo dire-diretso. Sabihin, sisi ka ka kanito. Pasa ka ng kinestensya mo daw. Kami yung bingol. Pero ka na kanali pa. Yan. Yan. Relax ka pa. Inhale-exhale. Konting po ng power. Ready? Okay, push. Malibayo kong bagya kanina na kasi nakadlo ka diretso na. Ano sabihin mo kayo dire-diretso? Tangalampatan. Ano pa rin eh. Oo. Sige mo. Hindi na ilo. Sabi na ako. Very good. Okay, so ito po yung tuloy-tuloy namin long walk. Ang Nanay Saling for second set. Ayan. So ngayon po ay December 31. Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan. First time niya mag-2-walk. 2 sets ng dire-diretso. Dati panipay nga to eh. Tingnan natin ngayon yung kanya reaction mamaya. Push!
Inhale, exhale. Ayos ka mo. Relax yung taba ka niya. Sumeksi. Dati lang magkakil. Ay, sumeksi ba yan ba? Tutuki. Kailangan yung tatuloy. Kailangan mag-exhale. Makapulo ka niya. Pulo. Pulo. Diyos ko siguro. Relax ulit taba. Nilaki rin ka ba? Yeah. Yaka sasawa. Kasama mag-advance. Patatigad ba? Hindi ka ng kahit eh. Katang ilok-lukan. Oh, tusok ke. Sige. Matalit ko. Alime po ang kilog. Ay, mo mo ako. Ito ka lima tayo. Yan, kailangan. Okay yan, sabi na yan. Okay ba yan? Pintura lang mo dito? Pintura lang mo dito? Babalik ka dito dito. Sige, May sige. stress yan siguro. Yeah, yung stress. Okay, balok. Yan. Sige. Position. Ali. Babalik ka din bitis ko. Ali, may sagad ka kasi. Okay. Ang masasabi mo? Pagod. Okay lang. 2 sets. Sir. Sir, kaway ka muna sir. Kaway ka muna. Happy New Year. Yan, si sir. Yeah. So, our next naman, habang nakaupo si nanay sa Nay, pahinga ka muna sandali. Inhale-exhale ka muna. Tapos yung ating exercise for our upper limb. Yung taas mo. Sige, Nay. Taas ka na konti yan. Sige, 1. Okay. Dandan po. Yan. Then 2. Yan. Sige. 3. Sige. 4. 5. Last one. Okay. Tapos paikot na. Paikot ka ha. Tandaan. Inhale exhale po. Inhale exhale. Kunang hangin. Power. And then paikot pa paikot. Yan. 1. 2. 3. 4. 5. Relax. And then reverse. Yan. Reverse mo. Reverse. Yan. Okay. Tapos tayo pag nangyay, pag ganun. Yun pa, yan. Diretso po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos yung kamay mo na hawak sa ulo, yung stroke natin na hawak sa ulo. Okay, kamot ng konti, hawak sa balikat. Yan. Okay, taas mo yung kamay mo na. Yan, dar, yan. Tapos close open tayo, dar. Yan, close open tayo, yan. Relax. Relax ka lang, relax. Relax.